ba? Yung silbi ng sunroof. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like and ends in just a moment. Pass me the light, baby. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think.
Sir. Bante lang, bante, bante. Angas. Dami, di ba? Diba? Unity ride. Diba? Pajero Club Qatar. Siyempre, ang president nila, Sir Earl. Ayan, Earl. Ay ka muna. At si Happy ulit. Happy. Shoutout ulit. Tagalin mo na yung face mask mo. Manong ano rin. Yan, ang gwapo, di ba? Oh. Ano. So today, unity ride kami ngayon with the rest of, hindi lang Pajero Club Qatar, pati the rest ng offroaders dito sa Qatar. Pinoy Unity. Unity. Ayun, sama si Sir Peewee. Sa Pinoy Unity. Pinoy Unity. Pinoy Unity Offroaders. APO, di ba? So, ba't ibang mga ano dito, mga 4x4 off-road, hindi lang Pajero, sama-sama ngayon for tonight. So, maganda tong event nila. Mga Filipinos, basically, here in Qatar. Alright, so, note-note lang kayo. Maraming pangaganap. Pinoy United Offroaders. Yung pala yung pinaka, sama-sama na to lahat, no? O yan. Salamat sa invitation. Na-invite ang ano. So ayun sila. O may mga picture taking pa, may picture taking daw. Oh. Sama muna ako. Yung mga official photographer nila. Pinoy Unity. Bibidyoan tayo eh. Karalas pala. Karalas pala. Ito magandang gabi. Yan. Busy. Oo nga. Paikot yan, paikot, no? Kakainan na po sila. Ayan. At teka, may naghanap pa ron eh, may prayer doon eh. Wala na eh. Nauna na tayo ah. Nauna na po kami kumain.
may ceremony po ron. Ayan. Pajero Club Qatar. Walang ipit to ah. Walang ipit yan. Dito lang. Oh, susubo lang ako. Gutom na. Makoy. Mga busog na. Sila. Lapit po kayo, baka hindi kayo mga sinasabi. Ayaw niya Sumapit eh. Nauna nga daw after sa inyo eh. Magkasunod tayo eh. Asa si Tantan? Ayun pala. Oh. Oh. Oh, ito Pajero natin. Nagda-dive na. Picture lang kami. Ang Bangsamoro po. Offroaders mo. Sila. Okay, tapos na yung picture taking ng grupo. Talo tayo sa team. Yung Bangsamoro. Balik sa balik sa pagkain. Kumakain sila sa gusto namin kasi alam mo na yung gusto namin eh. Na magkaisa lahat. Ibigyan ko ng background story. At yung una kasi sa mga car-show, kasama kami nahalap ng grupo. Then napansin ko, Alright, yo people. So, busog na ako. Nakikain lang talaga ako rito eh. Sa event na to. Ayun, pero hindi, ganda yung ano nila, itong unity ng ano ng mga off-roaders dito sa Qatar. So, ayun, marami pa silang sinasabi doon eh. Ayun lang. May mga ano yan, may mga pag-games pa rito, alam ko later on, mga activity. So, stay tuned lang. Alright? Tapos pa. Kuya, are you food? Magandang gabi po sa lahat at salamat sa pag-invite nyo sa amin sa Pajero Club. Bigyan ko lang kayo ng yung sa history ng group namin. So 2020 kami nag-start. Bali, 4 lang kami nag-start nun. Tapos yun nga, unti-unti rin kaming marami palang Pajero dito sa Doha, Qatar. So nag-start na yung sa group namin. Bali, wala kami presidente. So tropa-tropa lang talaga. Pare-parehas, kumbaga. Parehas ang respeto sa bawat isa, parehas ang posisyon. Kung ano yung desisyon ng isa, ang nakakararami, yun ang sinusunod ng grupo. So yan, salamat sa inyo lahat. Thank you. Alright. Maraming salamat po, Vince ng Pajero Club. Palakpakan po natin. Yeah. I would like to introduce po si Mr. Unat ng Bangsamoro. Abdurman. Hanggang doon na lang po. Maraming po salamat. Where's Tito Batak? Search Tito Batak. Can you buy it? invite kami dito. So, yung lang po. Kami po yung si Jay, kilala ko po Jay. So, kami po yung dinalan mo ng napakahirap na tayo. Magandang gabi po sa inyo lahat. PSG po, sa program namin po sa Angas.
Okay. Babay muna. Mauna muna kami. Paalam. The next day. Oh. Hi ka. Hi. Where's your tingin? You're playing with your food. Ano, what's your name? Pakilala ka. My name is Ernest. Denise. Okay, name. What's my name for the Ernest the Mango? Wow. The mango. The Mango? Joe the Mango, ha? You're, Winter. you're Inday. Is it chocolate? Oo. You're running outside there. Mag-outro tayo. Sabihin mo, ano? Let me touch Ayaw na. Oh. Yo people, so nakatulog na ako dito sa kanila. I was saying fast. See? Okay. And I say oh, I was saying, and then I say oh. Ayun, outro tayo. Oh, guys, I guess dito na lang. Maaga kami nakauwi kahapon, kagabi. Ipasok pa kasi ibang kasama namin. And I'm juice. Okay. Winter pala. Okay, nung mga previous vlogs ko, kasama ko And na then to. riding a bicycle with a carriage. Diba? O yun lang. Watch, of course, watch my video. Don't forget to like, Look at the sky. There's a bunny. comment below. Fish. Share nyo na rin pagka itong video ko. Comment below for any feedback or suggestions pala. Then, that's it. Smash that subscribe button and click on that notification bell. And to like it. Yeah! Para updated ka sa mga latest videos. Paano yung outro natin? Again, this is Charles And some Follow me. juice. and Winter. And Okay. everything you can do in the earth. Okay, and you're watching Charlie Boy TV. Sorry for cheating and your video. Yeah. Diba? English speaking to siya yun eh. English. So, yun lang. That's pretty much it. And watch Link our ko pala channel. yung, yeah. And watch our channel. Yeah, watch my channel daw, subscribe. Oh. And subscribe and like it. O, yun lang, ha? Out na tayo. Charles here, Charlie Boy TV, signing out. And we need you to do our Peace, peace. video. O, peace ka na. And do our video. Oh, bye-bye. Bye. See you next time.